Good morning! Good morning, guys! Magandang umaga. Kakaalis lang ni Dan. Nilutuan ko siya kanina ng egg na may spinach, tapos bacon. Breakfast niya. Ako naman, kakain ako ng bread with almond butter. Where is it? Where are you? There you go. Masarap to kasi, medyo matamis siya. Hindi kasi ako mahilig sa peanut butter. Hindi ako masyadong kumakain ng peanut butter. Except kung nasaan na siya, kare-kare. Kasi parang hindi mo naman siya masyadong pansin kapag nasa kare-kare, diba? Pero almond butter, iba siya. So, almond butter, okay lang sa akin. Gusto ko kasi yung white bread lang. So, ito, sabi ni Dan, ito traditional white. Traditional white from Helga's. And may mga nag-comment pala sa vlog ko na sabi nyo, siguro yung dahilan ng headache mo is yung puzzle. And alam nyo ba, yun yung hindi ko naisip. Yung inisip ko is kape. Kasi 'di ba lagi ako nagkakape for the longest time. Ilang taon ako guys na everyday ako nagkakape. Tapos biglang nag-stop. Hindi naman bigla kasi parang na-minimize ko yung kape, pero like majority kape pa din. Hanggang sa isang araw, sabi ko, ayoko nang magkape. Nung nagpunta kami ng Melbourne, hindi ako nagkape. And then naging araw-araw na siya for like 2 weeks. And then nagkape ako ng isang beses nung nag-offer sila ng coffee. And then wala na naman. So, inisip ko yun actually. And meron din mga nag-comment na baka yun. Kasi nga, ang tagal mong nagkakape, tapos biglang hindi nagkape. So, yun din yung inisip ko. Pero, may mga nag-comment na baka daw sa puzzle. And inisip ko din yun. After ko nabasa yung comment, sabi ko, oo nga, no? Baka sa puzzle kasi tutok na tutok ka eh. At least ako, tutok na tutok ako. And, mahirap kaya yun. So, sabi ko, hindi na ako magpa-puzzle. Kasi kagabi lang, nag-separate na naman ako ng bagong puzzle, diba? Sineparate ko yung para sa border. Tapos, nabasa ko yung comment. So, isa-stop ko na. Hindi na muna. Tingnan natin kung may kaibahan. Kung wala namang nagbago, kung headache pa rin ako eh. Hindi sa puzzle na yun, diba? Yung pinili ko pala na almond butter is itong Nutty Brews Smooth Almond Butter. Pinili ko lang yung pinaka maliit na jar. Kasi bumili na ako nito noon. Medyo may kalakihan. Kasi pinili namin yung pinakamura. Malaki siya. Pero hindi ko naubos. And natapon siya. So, sayang. So, sabi ko ngayon, gusto ko ulit siya itry. Pero yung maliit na jar para hindi naman masayang. May kamahalan siya. Pero, yung pinakamaliit kasi yung pinili ko. Ano siya? Ganyan siya. Itsura niya. Ayan. So, try natin. Kasi hindi ko pa siya na-try. Dami kong dada. Hindi ko pa na-try. Ayan, ha? Okay naman. No added sugar, peanut free, and no added oil. Maglinis tayo, guys! Voice over ako. Ang tagal ko na hindi nag-voice over. Kakatapos ko lang mag-lunch nito. So, nauna ako sa kusina maglinis. Lahat ng ginamit ko sa pagluluto ng lunch and pinagkainan ko, hinugasan ko lang siya, guys. So, sana itong video na to makatulong or makamotivate ng mga tao na maglinis ng bahay kasi nakakatamad din naman talaga siya, lalo na kung napadami na, lalo na kung ang kalat-kalat na, parang ang hirap na linisin. Sana itong video na to makatulong. So, ako kapag naglilinis ako, inuuna ko talaga yung sa kitchen. So, again, yung mga pinagkainan ko, nilalagay sa dishwasher yung dapat ilagay sa dishwasher. Tapos, sinuhugasan ng kamay, yung mga pans, yan. Pwede naman siya, dishwasher friendly naman siya, kaya lang, dishwasher friendly? Dishwasher safe naman siya, pero kinakamay pa din namin siya para kung kailangan namin siyang gamitin, gagamitin namin agad-agad. Available siya agad-agad. And yung ginagamit ko na panglinis is itong multi-purpose na spray and clean. Galing siyang Earth Choice. Let me know kung ano yung sobrang maganda talaga na panglinis, yung mabango. Kasi ito, hindi siya like sobrang bango. Nahahatching ako dito sa spray na to. Maganda yung spray niya kasi parang nasi-spread niya talaga yung produkto, pero hindi ganun ka-friendly sa ilong ko itong spray na to. Nanonood kasi ako ng maraming mga cleaning videos and usually yung papanood ko is yung Myers ba yun? Mrs. Myers ba yun yung brand? Na sabi nila ang bango-bango daw. Yung mga pinapanood ko ng mga videos na ganito is si April Athena, yung mga ganun. Tapos na-addict ako sa mga ganitong videos, guys. Kaya
Kaya ito, ginawa ko din siya. Sana ma-motivate kayo sa mga ganitong gawain ko. Now, nilinis ko yung mga appliances namin sa kitchen. So, yung toaster, yung kettle namin, rice cooker, at saka yung air fryer. So, wipe-wipe lang para hindi madumi tingnan. And as you guys notice, mas gusto ko talaga na puti yung appliances. Kaya lang yung toaster na yan, nandito na yan before pa ako dumating sa buhay ni Dan. So, hindi na natin yan mapapalitan hanggang sa masira siya. And nilinis ko din yung glass namin na, ang tawag dyan, exhaust. So, kapag glass, ito yung ginagamit ko. Windex, again, hindi naman ako specific sa mga brand as long as it works. So far, ito naman yung nagwo-work sa amin. Mas prefer ko kung mabango sana to, kaya lang wala eh. And then yung microwave, lilinisin ko. Yung oven, hindi ko nilinis kasi kakalinis ko lang dyan. And then wipe lang. Yun lang. Now, after dun sa area na yun, move naman ako dito sa may pa-cabinet namin na area na to. So, idadust ko lang yan sila and kailangan ko magpahinga. So, upo muna ako dito. Inedit ko lang yung thumbnail ko, niready ko yung video ko para mamaya and hindi ko alam kung anong ginagawa ko dito. Nakalimutan ko na. Parang, bakit ako naka-earphones? Hindi ko na maalala. Kasi kapag naka-earphones ako, meaning nag-i-edit ako eh. So, feeling ko nag-i-edit ako dito guys. Baka may in-edit akong something. Pero, ayun. Nag-edit lang naman ako ng thumbnail. Thumbnail lang naman. Bakit ako naka-earphones pa? Pero yan, edit ko yung thumbnail and then ito yung para video mamaya. And while naglilinis ako and ginagawa ko to lahat, naka-on lang yung showtime. Hindi yan yung live kasi wala pa tong alas 3 eh. Yung live kasi nila alas 3 nagsisimula sa South Australia. So yan yung mga siguro yung the other day na episode yan or the day before na episode. Now, move on na tayo dito sa lounge area namin. Ito yung leather wipes na nabili ko lang sa Kohl's. Mura lang ata ito, nakalimutan ko na. Meron siyang 20 wipes na laman. Ito yung ginagamit ko pang wipe dito sa aming leather na couch. And then, nagda-dust din ako. Dinadust ko yung TV, yung area na yan. After ko siyang i-dust, wina-wipe ko pa din siya kasi hindi ako satisfied sa dusting lang. Meron pa din ako nakikitang mga kung ano-ano. So, after ko mag-wipe-wipe, move on ako sa vacuum. Usually, inuuna kong vacuumin yung rug namin dyan sa lounge. And ginagamit ko yung isang attachment ng aking Dyson. Ito yung, ay nako, sobrang helpful talaga nito sa aking, guys, cleaning journey. Kasi sobrang handy lang nito. And sa maliit na tao na gaya ko, sobrang helpful niya. Wireless siya. Hindi ko nagagamit yung vacuum sa buong bahay kasi namamatay siya. Like, after ng lounge at saka 2 kwarto, namamatay yung vacuum. So, kailangan ko na naman siyang i-charge. Pero okay lang sa akin yun kasi hindi ko naman nililinis yung buong bahay ng isang araw kasi hindi ko kaya. Kapag naglilinis talaga ako, like 2 araw kasi kailangan din magpahinga ng vacuum, kailangan din i-charge. Break muna tayo from cleaning. Kain muna tayo ng mangga, guys. Piliin natin yung pinaka soft. Actually, lahat sila, guys, soft na. Kaya kahapon parang nakadalawa. Kaya ako kahapon ata. Ayan, ang soft na niya. Sarap nitong manggang to. Pasensya na sa mga maglalaway.
More than 2 hours na akong naglilinis, guys. And hindi pa tayo tapos. Nandito pa din tayo sa kitchen lounge area. Pasensya na po sa mga patulog na dyan. May mga nabasa ako sa comment nung dinala to sa akin ni Dan. Sabi nila, ano ba yan, Ate Reyes? Parusa. Pasensya na. Pero ang sarap nito. Grabe. Maswerte talaga yung mga taga Northern Territory. Parang gusto ko pumunta dyan parang lang sa mangga. Sarap ng mangga nyo dyan. Fairness naman talaga sa inyo. Now, balik tayo sa paglilinis, guys. Tapos na ako mag-vacuum. It is time to mop. So, yung gamit ko is yung Bissell na steam mop. Ang tagal ko na naghahanap ng steam mop and gusto ko yung magandang steam mop talaga. Kasi yung tiles namin, as you guys can see, ano siya, makintab. So, kapag merong konting oil, merong konting footprint, kitang-kita talaga, lalo na kapag daytime or kahit na nighttime, kapag naka-on yung ilaw, pag natamaan siya ng ilaw, sobrang kitang-kita talaga siya kasi makintab yung tiles namin, so kailangan talaga ng magandang mop. And so far, gustong-gusto ko tong mop na to. Hindi siya maingay, mas maingay yung Dyson na vacuum dyan. Yan, hindi talaga siya maingay and okay na okay siya. And wala naman siyang streaks na naiiwan sa aming floor, which is really good. And I am done! Tapos ko nang linisin ang lounge at saka kitchen area. Again, as I said earlier, hindi ko nalilinis yung buong bahay ng isang araw kasi hindi siya kaya ng powers ko. Ito nga, medyo pinagpawisan na ako nito. Pero malinis na siya, guys! Okay na tayo. Magluto na tayo, guys. Kanina pa ako tapos maglinis actually. And linisin ko sana yung guest bathroom. Kaya lang, wala na akong time kasi meron akong inasikaso kanina. And nandito na si Danny Boy. It is 10 past 6. So, gabi na, guys. Kailangan na natin magluto. Pero yung lulutuin ko, mabilis lang naman siya. Bumili kami ng minced beef. Naghanap kami ng yung mas marami yung percentage ng fat. Kaya lang, yung malaking percentage na nahanap namin is 17%. So, ito 17% fat siya. Yung iba 5% kasi lean beef yun. Ito na yung malaking fat na percentage. So, we got that 500 grams ng minced beef. We got a pack of coleslaw, 200 grams. And then, yung lettuce, mamaya na to. Hindi natin yan sali sa luto. Ano yan? Ilalagay natin yung lulutuin natin dyan. And then, I got the Mexican seasoning as well. So, taco seasoning. Lulutuin ko yan lang yung beef with the taco seasoning. Tapos, lalagyan ko siya ng sesame oil, sesame seeds, ganon. Ilalagay ko din tong coleslaw. So, yun lang. Madali lang siya. Yun lang yung gagawin. Ilagay ko na yung beef, guys. Maglagay tayo ng sesame oil. Masarap to sesame oil, tapos ang bango-bango pa. Ayan, lulutuin lang natin yung beef hanggang sa wala na tayong makitang pink. Lagay natin yung taco seasoning, guys, or Mexican seasoning. Ito yung, Coles brand. Kasi yung isang brand na nakikita namin, hindi kasi siya mild. Medium yung niya, yung spice ba, yung spicy. So, masyadong maanghang. So, ito lang yung nahanap naming mild. Same lang naman yan sila, diba? Ilagay na din natin ang coleslaw. Ubusin ko na yung 200 grams. Konti yan pag medyo naluto na siya. Ganyan na yung itsura niya, guys. Last step, maglagay tayo ng sesame seeds. Pwede damihan. Depende na sa inyo. Ayan. Halo-halo. And yan na. Luto na kasi ito. Hinintay ko na lang na mas soft pa talaga yung coleslaw. Pero okay na to. Depende na sa inyo yan. Kung gusto nyo na medyo crunchy yung coleslaw, wag yung patagalan. Ihaon nyo na agad. Ako gusto ko medyo, luto talaga. Ayan.
Ito yung dinner, guys. Nilagyan ko siya ng kamatis. Kasi sabi ni Dan, mas maganda daw may kamatis. So, nilagay ko lang siya. Pero meron akong half dito just in case gusto pa niya ng more. And nahugasan ko na din yung lettuce. Okay na siya. Na-separate ko na din siya para diretso na ganon. Lagay mo lang dyan. And we have cheddar cheese here. Nice. Ready? Ready, my love. This looks fantastic. Like we're eating at a restaurant. Okay. Yes, okay. Let's eat. Sige na. I'll get you a spoon. Or eating here? Up to you. Where do you want Let's to eat here. Yeah, that's fine. Kain tayo! Kain tayo, guys. So, lettuce. Then, naglagay ka ng beef. Uy! You do that on purpose. Okay. Whatever. I'd actually put this underneath. The reason is Why? it will melt underneath better. Well, it will still melt if it's hot. It's still hot. This looks really good though, babe. Try it without the cheese first. Nah, I like cheese. Yeah, me too. Very good. Keto. I put sesame seeds, sesame oil, so it smells really good. Okay. Is that your own secret trick or that part of the recipe? This is actually like, I just made this up. You just bought this yourself? Mm-hmm. That's a good idea. Yeah. Well, I saw a recipe saying like the beef and then the coleslaw and then some sriracha, olive oil and stuff. So I just thought, like, you know, for it to be more flavorful, put the taco seasoning. Yeah. Yeah. It works. And then tomato. That's not on the recipe, the tomato. Good job, Emma. Tatakbo kami, guys. Sasama ako kay Dada. Meron akong jacket kasi malamig. And magsusuot na ako ng shoes. Wala pa akong shoes eh. Pero nagsuot ako ng contacts kasi tatakbo ko eh. You won't run. Sorry? You won't run. Yes, I will. You're like a chicken running. Run, chicken, run. Tara, let's go. Okay. Blow the body. Ha? Blur the body. Pahirapan mo pa ako mag-edit. Blur the body ka dyan. Shout out real quick kasi it's very helpful. Na-upload na kasi yung yung si Dan yung nag-haul. To Lyra Marico Castulo, thank you so much for your very detailed simple guide sa keto diet. Thank you very much. I-check niyo yung comment niya, guys, sa mga interesado kung ano yung keto, ano yung hindi keto. Nandito yung comment niya. Tapos meron pa siyang guide sa fasting. Hindi naman nagfa-fasting si Dan. You're not fasting, are you, my love? No. And can someone let us know if ice cream is keto? No, it's not keto. It could be. Meron ako nakita doon na may keto cheesecake daw. Yes! Tapos meron pang Hershey's na keto daw. So, thank you sa iyong very detailed na lista. Thank you very much. Yeah, kasi lagi kami keto ba to? Hindi kasi namin alam.
Pero yeah, thank you. Thank you very much. Anyway, that's it for this vlog. Thank you guys for watching. I hope you guys enjoyed. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys soon. Be good. Bye. Good night. Good night. Good night. Bye. Focus. Bukas. Focus. Bukas. Focus. Mwah.